Shout out po kay Arnold Mapula, Daniel Ramos, Roberto Mabansag, Adam Cabrillas, Miss Piarat Prakit Januruk, Yanacorn Prakit Januruk, Stephanie Erish Juwarbal, Lucy Faith Juwarbal, Jose Jasmine and Darren Joss Sarmiento. Kick Sanity Bike Pamor Kabayan It Nadorb Usinas David and Yunus Zhang And special happy birthday greetings po Kay Teacher Tony Warren At saka sa PCX 160 Philippines At sa kanilang Facebook page admin na sina Billy Herrera at Mark Leo Francisco. Salamat po sa wala ninyong sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Kung nagustuhan po ninyo ang video natin, like and subscribe naman po. At huwag kalimutan pag-click ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod pa nating mga videos. Tara na sa bago nating topiko. Three. Ang topic po natin ngayon ay magtatalakay po tungkol sa Honda PCX 160 CBS at saka ABS variant po pero before tayo pupunta dyan ay kailangan muna nating maintindihan po itong hydraulic disc brake okay, ito po ang diagram nya uh, mayroon siyang fluid reservoir may piston may my fluid line or tinatawag nating hose, may piston din dito, may caliper body, may brake pad at saka may bra brake disc or disc brake. Okay po. So pag ang driver po inipit niya itong itong uh, itong tinatawag nating brake lever Okay, mag-open itong brake uh, fluid fluid reservoir at saka ang piston nito ay ay i-push niya. Okay? I-push niya yung fluid na dadaloy dito sa fluid line papunta naman dito sa piston sa caliper body para ipitin ng brake pad itong disc brake okay po so very very simple po ang mechanism niya ganito yun ang mangyayari niya tingnan nyo okay tingnan nyo okay po so so inipit pinihit yung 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 brake lever so ang nangyayari ay pumunta yung yung fluid niya doon sa piston sa caliper body at Inipit ng brake pad ang disc brake na naging sanhi po sa paghinto ng ikot ng disc brake at saka paghinto din sa pag-ikot uh, yung gulong either sa likod or sa harapan po. Okay? Sana po maliwanag ha? Maliwanag ito. Okay? Ito po para... Para klaro, sya. Ito yung kamay mo, ito yung handlebar mo. <laughs> ito yung brake lever. Okay? Pag pinihit niya nang ganyan po, ayun na, magdadaloy itong itong ano, itong itong reservoir ay mag-open 'yan at saka dadaloy itong brake fluid niya doon sa uh, fluid line. May piston dito. Okay? Ang piston dito, ito yung ang ang magkukos ng itulak niya yung ano, yung fluid pa, papunta doon sa uh, sa caliper body na mayroon din siyang piston doon na kapag kapag itulak dito ng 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 piston ay ang piston naman doon sa caliper body ay itutulak naman niya yung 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 brake pad na siya namang mag mag um, uh, iipitin niya yung disc brake para huminto yung pag-iikot niya, okay? Tingnan natin ha. Ito po, dumadaloy na po, papuntang caliper at saka yun na, nag-stop na po, <laughs> kasi inipit ng uh, brake pad yung disc brake. So ang disc brake naman ay nakatouch sa gulong. Pag, pag huminto yung ikot ng disc brake, ay hinto din yung gulong. Okay po. Again po, tingnan natin. Ito po. Ayan na. Ayan na, dadaloy na siya. Papunta doon sa caliper body. tulak ng piston yung brake pad at iipitin niya yung disc brake. Okay. Dito natin makikita po na hihinto talaga ang ikot ng gulong kapag inipit ng brake pad yung disc brake. Kasi po yung disc brake mo ay naka-attach po sa rim ng gulong. Siyempre, pag, pag huminto yung disc brake mo, hinto din yung ikot ng gulong. So, sana klaro ha? Kung bago lang po kayo nagkabisita sa channel ko at marami pa po kayong tanong tungkol po sa motor na to, pakibisita lang po sa playlist ko. Marami na tayong mga videos doon. Baka po masagot lahat ang tanong na nasa isip nyo. Salamat!